routine. Walking. So hot na. You late wake up. Late wake up. So hot na. Grabe. Init. Good morning po. Welcome September. Berber na po. Merry Christmas na. Merry Christmas. And a happy, let's see, Merry Christmas. Merry Christmas. Init. Init po. Samahan niyo po kami bumili ng aming breakfast. Alo. Hindi pa nagre-green. Tinakbo na ang anak. Kaloka. Kami maghihintay. Mag-green. Takot ako. Kahit mainit, titiisin ko. Hintayin namin mag-green. Yeah. Init, oh. Ay, salamat na. Your hand. So hot. Put inside. Eric. Your hand put inside. So hot. Ano yung nakikita nyo doon sa taas? Yung upload ko, yan na. Salamat po. Pa-like naman po. Bantay. Huwag natin kunin. Ano yan? There only you will play later. There you walk, okay? What's that? Sipag nila, oh. Sipag ni Lola. Halos mga lola dito ang tagawagis. Mga lola na. Lolang matitigas pa ang kuko. La? Eric, oh, black. You will later rigging. We buy only and then go home. Okay? Bye-bye, pau and then go home. Okay? May bearing na.
Ringin. Later ringin nga. Tuturutin. Damit susiwi ambon-ambon meten. Bago. Bago. Hello? Hello? One and then one, have? One and then one? One. Yung shipping natin na one. No, this? This, have? Ada. Dito kami bumibili ng breakfast kayo dyan. Wala naman yun. Sa nilaw ko. May bago. Thank you. Wala naman. Eat the creamy. Bye. Airport. Ikot talangin. Ano Nag-harvest na. Salamat po. Comment lang po para makasali po kayo sa raffle sa Sunday. Suhat na Harry. Tinahatan. Ito, suhat. Grabe. Hat. Stay. Everything coming. So, pudutin ako.
natawag dito eh. Di ba titawag dito yung baliti kanya tayo? Baliti ba? Baliti ba titawag dito? Padang Ilocano? Luli chache. So hot. So hot. I feel hot. Eric, did you feel hot? Sita pa lang. Chacharas. Lala. Ito kanina pa lang. So hot. You feel hot? Tala, tulag ka. Papa. Naglamlam maatakas namon na eh. Ano papa? Papa work. Papa work. Papa and mama. Okay? Papa and mama work. Chacha only. Okay? Papa, papa. Ay, susuya ako man naglalaw ko harap nagringay. Eric, no. Eric, Did Eric eat this? Up. Huwag po kayo mahiyang mag-comment. Para maglaro ulit tayo sa Sunday. Chache? Yeah. Okay. Basta sa taong. Ah. Ah. Sure, ah. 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 Say ah.
Ang searching water, ay, bring water. Ya, ang kape lang. Thank you po. Comment lang po para laro ulit tayo sa Sunday. Finish? What's that? Oh, yan sa'yo natago. Yan sa'yo. Then go. Okay? Ay, hold. Ganda dito. Press. Dengan ano lagi doon nito? Awan chinelas dan. Oh. Awan chinelas da. Ayun sa natago. Lahat. No more. No more. Enough ah. Nasaan? Alalalala. Ay! Nasaan? Nasaan? Saan natago? Ay. Ring. Black. Mga rogrogin niya. Ay! Hay! Nakalak-lak. Nga ma-ep-ep do. Kanina ubing. Dan. Tan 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 tan. Don't put your hand in your mouth so that on the electric fan. Bye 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 na. Bye bye bye. Ay, go na. Go na tahat. Sikot tunik ta na. Ano titawag dito? Ay, kawayan. Parang kukan lang dito eh. Sila Pilipinas lang eh. Banbantay. Dabayog da. Ay, awang gandi pa. Awan lagi eh. Dabayog. Kinagiti ko dito ni. Lolokin lola. Ay. Mga lolo na pero lalaro pa sila ng ano nang tawag dyan sa larong yan? Huwag kayo mahiyang mag-comment. Comment lang po. Dito ako kahapon. Dito ako kahapon at dito na naman ako. Dito kami araw-araw. Sap. Pampamisik ate. Kakama. Ano tawag dito eh? Hanbit nga inyog. Hanbit nga inyog atoy. Ano pa tawag dito? Mataas oh.
Oh, taas. Yan yung puno niya. Lagay ka na eh. Bayan. Doon ako kahapon. Doon ako nagparapol kahapon. Kaya mag-comment lang po. Laro ulit tayo sa Sunday. Hindi na tayo maglalaro. Mainit na. You want to swing? Okay. Swing ka sa Tampagawid. Diyan, Kongkong. We have dance. Dance. Swing ka, swing. Swing.另外一種舒緩肩膊嘅方式，可以治療肩膊炎。向後轉一。
Uwi na po tayo. Mainit. Proud face na ang aking alaga. Tara na po. Uwi na po tayo. Yun yun, mga lolo. Lola. Cut na. Dot. Tuloy na lang natin sa bahay. At dito naman ang aking tambayan. Pwedeng maglatag, pwedeng agilad-ilad. Kaya agilad yung ganagawid aking. Excuse me. Thank you po sa mga sumisilip. Nahiyaan naman po kayo mag-comment. Mag-comment lang po kayo para laro tayo uli. Sa Sunday, ulit-ulit. Init na, Eric. Lado kami ngayon, agrain. Udutin. Nagsisiti ka kaiso na nga bilbil ni Kon. Udot. Slowly, Cheche. Bam. Bam. At up. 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 Down, down. Up and down. Oh. Panigurado mamaya ulan na. Nagtudo Pinas. Alpas Pinas. May dito eh. Ay. Ang bird. Net. Good morning po. Salamat, ma'am. Salamat po sa dalaw. Pasyal ka ulit sa Monday. Laro tayo. Hindi ka. Pero hindi po kalakihan ng premyo. Katuwaan lang po. Smiling red. Ilagay sila ng bleach.
Jasan! Hindi sila. Ang mga blitz. Close up. Lahat na. Ay, na. Dagan hams na. Sorry, Eric. Matas pala yun. Ay, ang init na. Wala. Ada basit nga arbis na rin eh. Garbisin. Garbis nga napis sa init. Mawawala po kami ng konti at kami aakyat. Tutuloy ko sa bahay para maging isang oras. Kami aakyat. Mawawala kami ng konti. Mawawala po ng konti. At paakyat. Si Eric. Thank you. Hai, udah. Naan? Oh, yung cake. Sa 17 po kami. So hot. Let's wait. Oh. 14, 17, okay. Doon kami galing. Doon.